Mahilig ka ba manood ng nakakatakot? Talaga? Natakot ka naman. O nagtatapang-tapangan ka lang tapos deep inside natatakot ka. Ganun ka ba? So, sa Pinoy movies, ibig sabihin marami ka na talagang napanood na nakakatakot. So, sige nga, alin sa mga Pinoy movies or Pinoy horror movies ang pinakakinalabutan ka? Talaga? Hindi yung Pinoy movie, kundi yung movie na ginawa ninyo ng partner mo. Yun talaga yung natakot ka kasi baka kumalat. Ganun. Scandal pala yarn. Okay, charot lang with Darot. Pero ako, kung tatanungin nyo ako kung ano yung pinaka natakot ako na pelikula na panood ko na gawang Pinoy, I think Feng Shui. Oo. Starring Chris Aquino. Hindi ko makakalimutan yun, yung may Lotus Pit pa. Tapos, hindi ko rin makakalimutan yung Bagwa. Na parang every time na tumitingin ako sa Bagwa, parang feeling ko may mangyayaring masama. Ganun yung traumang hatid sa akin ng Feng Shui. Hanggang sa, eventually, naharap ko na yung fears ko. Tsaka, inisip ko, katang-isip lang siya. Ganun. Parang sa pag-move on lang, inisip ko na, katang-isip lang yung naging romance or romantic relationship ko dun sa ex ko. Charot! Darot! Tapos, isa rin sa mga kinatakutan ko, yung The Healing. Napanood mo ba yun? Yung starring Vilma Santos. Tapos, merong side effect yung faith healing. Parang ganun umiikot yung storyang yun eh. Talaga, hindi mo masyado napanood. Okay, Shake, Rattle, and Roll. Malamang inaabangan mo yan tuwing Kapaskuhan. Bro mo, magpapasko na lang, biglang manunood ka pa na nakakatakot, diba? Ano pa? Sukob! Yung bawal daw kayo magpakasal sa parehong taon kapag kapatid mo. Yan. Tapos meron din yung Tiyanak, The Road, Cinco, ano pa? Meron yung Clarita, starring Jody Santa Maria. Yun, natakot din ako sa pelikulang yun. Pero mas nakakatakot yung nilalandi ka pero wala kayong label. Takot ako dun eh, kaya ayoko na. Charot! Charot! Anyway, kabisyo, sana may kasama ka ngayong araw na ito. At sana ay nananalangin ka pa rin, no? Sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo, maganda man, pangit man, nananalangin at nagtitiwala sa plano ng Panginoon. And of course, today is All Saints Day. Normally, ang mga tao or utaw, pumupunta November 1 pa lang. Pero kung tutuusin, dapat daw November 2 pumupunta yung mga tao kasi yun yung All Souls Day. But today is All Saints Day. So, sa mga kabisyo natin out there na gustong maging santa o santo, ayan, this is your time to shine. Yung pala yun. Hindi. Gusto nyo, magsamba kayo. Kung gusto ninyo, manalangin kayo. Ang dami nyo pwedeng gawin ngayong araw na ito. Spend time with your family, your loved ones. Or kung gusto mo, yung mga loved ones mo, family members ninyo na namayapa na, doon ka makipag-spend ng time. At ako dito magtatrabaho alas 3 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Tera. And today, Wednesday, November 1, syempre, nasa espesyal na isang linggo tayong magtatakutan. Ay. Isang konti ng tao dito sa opisina. Kaya naman, ibibigay ko na po ang patik ng DJ Rocky's Secret Files, the Halloween Special.
Pinalipat kita kanina. Kasi nakatabi siya sa'yo. Ay, sasabihin ko talaga yan sa jowa ko kapag may malanding tumatabi. Oh. Charot with the rot. Uy, pero kung merong nagsabi sa'yo ng linyang yan, anong mararamdaman mo? Matatakot ka ba? Or, total, wala ka namang nakitang katabi mo. Wala kang mararamdaman. What if ang partner mo ay may third eye? Eh di, magbida-bida ka din. Sabihin mo, hindi ikaw ang may third eye lang. Ako din merong third. Party nga lang. Charot with the rot. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files, the Halloween Special. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Love Radio.